Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Nikki, tambalanista since 2011. Na-discover ko ang Spotify lately at hooked na naman ako. Sana mabasa po ninyo ang sulat ko sa podcast. I wrote para magbigay ng pag-asa sa mga tulad ko na dumaraan ngayon sa sitwasyon ko dati. I met my ex in college and we were together for 7 years. Akala na marami kami na magkakatuluyan. Our families are rooting for us. My mom gave us a condo at pinayagan kaming magsama na dahil doon din naman daw kami papunta. We were both hired sa aming dream jobs. We planned to settle down. Pero 6 months into our new work, nagka-developan sila ng teammate niya. Pinagchismisan kami ng malala sa company but I was in denial. Hindi ko na kinaya at some point and we broke up. And I think my contract was not renewed because of this issue. This was my breaking point. I spiraled into depression and path of self-destruction for 3 years. 3 years din kaming on and off while I'm seeing other boys on the side. I could not bear being alone, kaya I went from one toxic relationship to the next. Still, I couldn't let him go. Hinabol-habol ko siya, nagmakaawa, at tinanggap kong maging kabit. Antayin ko daw siya, babalik din daw siya. Sa mga araw na wala siyang paramdam, naiisip kong tapusin na lang ang lahat. Maraming beses akong nag-attempt to end my life pero hindi ko naman magawa. Araw-gabi akong nagmamakaawa kay Lord na kunin na lang niya ako. I could no longer live with the pain. It has been 3 years and I was tired and emotionally battered. Sabi ko kay Lord, ayoko na. Give me a sign para matapos na. 2 weeks, naglaho yung ex ko. After, he arrived at my place at nagsusorry. Nawala daw yung phone niya. Nag-change daw siya ng number at hindi daw niya ako matawagan. I felt like this is God's sign and my way out. I changed my number and destroyed my old SIM para hindi ko na makabisado ang number niya. I blocked him sa lahat ng social media accounts ko. I changed the locks in my condo para wala na siyang access. Nung una, halos mamatay-matay ako. Feeling ko, mali ang desisyon ko. Gusto ko siyang tawagan ulit and beg for him to come back. Pero pinilit kong panindigan. Unti-unti, nasanay din ako na wala siya. Moving on was a long process. A year after, I met my fiancé. 7 years na kami and we are getting married next year. Siya ang sagot sa mga hiling ko kay God.
mabait, at loyal. Lahat ng goals, pangarap, at plano niya para sa akin. Minsan talaga hindi nag-work out yung relationship kasi may ibang nakalaan para sa atin. Always trust that God has better plans for us. Madalas mas bongga pa sa pinakamatayog nating dreams. Maraming salamat at hanggang dito na lang tambalan. With all my love, Nikki. Hello, Nikki! Marami ang super duper relate to the maximum level. Yan, sa eksena mo pagdating sa pag-ibig. And marami ang natuwa sa reminder na sinabi mo that always remember that God has better plans for us. Minsan yung iniiyakan natin ng bongga na parang feeling natin hindi natin malelet go. Akala natin, yun lang yung pwedeng magmahal sa atin ng ganun. Yes. Tas yung pala, ipaparealize sa'yo ni Lord na, ay, hindi lang ganyan yung nakalaan para sa'yo, girl. Correct. Hindi lang yan yung hindi lang yung ganyang klaseng pag-ibig ang deserve mo, girl. Yan. Agree. Merong mas bongga. Tingnan mo, 'di ba, nung dumating yung lalaking naging fiancé mo and next year ikakasal na kayo, no, 'di ba? Sabi mo ito lahat ng hiniling mo kay Lord. Oh, 'di ba? And so much more. Bonggang-bongga. Nung una, akala ko talagang malulungkot ako sa kwento. Akala ko eh. Diba? Tsaka yung title, partner, Let Go and Let God. Maganda naman, pero parang I felt like it was a heavy story. Heavy din naman to. Huwag niyo isipin na hindi kami na-heavyan kasi kami rin naman talaga. Naghalo ang sipon, uhog at luha nung pre-nake din kami at ginost kami at niloko kami, di ba? Pero kasi ending is happy. Yes, yun, parang diba? ang mas nagbigay ng bigat sa kwento sa atin ni Nikki is yung hope, 'di ba, and uplifting our emotions na talagang after the pain, 'di ba? Darating talaga yung time na magiging masaya ulit tayo. You see the pattern, parang 'di ba, nagsimulang masaya, malungkot, doon papasok yung maraming problema, doon ka magde-decide kung itutuloy mo pa o hindi na. Ganun lagi yung takbo ng love life natin eh. Lahat naman magsisimula sa maayos. Kakilig-kilig, 'di ba? Parang he's the one. Oh yes, nasa she's cloud the one, 9, na gano'n. Tapos darating ang problema. Yung magkakaroon ng away, magkakaroon ng conflict to the point na nagsasakitan na kayo emotionally, physically, mentally, financially. Di ba? Dadating Diba? din, partner. Dadating nga, sabi mo, dadating yung mga problema, dadating yung mga issues, ganyan. May yan. dadating ding malandi. Yan! Isa pa yun. Yan, katulad na nangyari dun sa jowa mo, di ba? May dumating Correct. na, sabi nga, daig ng malandi ang maganda. Yan. Diba? May tuksong darating. Correct. Diba? May mga ganun. Oh, may panggulo sa madaling salita. Sa true. At May dun- alagad ni Yeah. Satanas. At doon sa point na yun, magkakaalaman kung itutuloy nyo o hindi ang inyong relasyon. Sa true. Yung iba itinuloy, yung iba hindi, kagaya nito. Correct. Yung siya naman tinuloy niya pa rin eh. 'Di ba? Parang willing siya na magbago yung kanyang jowa until such time na siya na talaga yung piliin. Okay lang sa kanya kahit siya yung second choice, okay lang sa kanya kahit meron siyang kasabay, yung mga ganun. Basta in the end, puntahan pa rin siya. Yung mga ganun, pinagdaanan niya din naman talaga yun. Actually, feeling ko pinagdadaanan talaga yun. Yung ang tanga-tanga mo. Yung Correct. matalino Laging may ka naman tao, ganon. pero ang tanga-tanga mo talaga. Lagi may ganun talaga, Yung no? parang kapag may parada ng mga tanga, ikaw yung may crown. Ikaw yung bagong recruit. Correct. Oo. Tapos ikaw na yung bagong recruit, pero nung nalaman kahit bagong recruit ka, nalaman yung katangahan mo, ikaw pa rin yung ginawang guest speaker. Kasi parang ang dami kasing matututunan sa'yo, kaya diba, ikaw yung resource person. Sa pagiging tanga mo, gano'n. Diba? Kumbaga parang pagdadaanan talaga yan eh. Agree. Yung magiging syungak, magiging tungaw. Totoo. Diba? Pero eventually, marirealize natin na, ay, hanggang kailan? Hanggang kailan ako ganito? Hanggang kailan ako iiyak? Hanggang kailan ako maghihintay mula sa pira-pirasong pag-ibig na binabato sa akin? Nako. Aso ba ako? Hindi ako aso. Mukha lang. Amoy lang.
Kasing laway lang. Diba? Totoo yun. So, darating talaga yung point na mag-aaway kayo, hindi kayo magkakasundo. So, dun magkakaalaman eh. Sa problemang yun, sa point na yun, sa stage na yun, kung kayo ba, again, ulitin natin, may nagkakatuluyan, merong hindi na lang itutuloy yung relasyon. At may dahilan kung bakit nangyari yung stage na yun. In this case, nangyari ito kay Nikki, yung point na nag-away sila hanggang sa nagkaroon na ng depression, 'di ba? Distraction sabi nga niya, 'di ba? Kasi ang dahilan nun, kailangan niyang mabigyan ng bago, Yes. ng higit sa ine-expect niya, Correct. 'di ba? Yung bagay na yung tao na gusto ni Lord para sa kanya. Na mas bonggang-bongga Yes. talaga. Kaya, at saka minsan kasi iniisip talaga natin, parang hindi natin kayang i-let go isang tao para tayong mababaliw. Totoo naman. Nakakabaliw, 'di ba? Yung isipin na mawala siya sa buhay mo, hindi mo na makikita yung mga ngiti niya, hindi mo na siya maaamoy, yung mawala siya, parang nakakabaliw talaga yun eh. Pero minsan din, yung kapag ka nag-decide ka na pala to step up, yung nag-decide ka na pala na piliin let din go. yung sarili mo at mag-let go, mas komportable pala or mas magaan pala sa pakiramdam. Totoo. Diba? At darating din talaga yung Natatakot time. ka lang eh, Yes. pero you just take that first step. Tama. Kaya mo yan. Natanggapin din, di ba? Oo. Kung ano yung nangyari, hindi talaga kayo karapat dapat para sa isa't isa. Kasi hanggat hindi mo natatanggap, hindi ka talaga makaka-move on. Di ba? And darating din yung time na pandidirihan mo Kadiri. yung pinagagawa mo dati. Kung Ew. paano ka naghabol, paano ka hindi nakatulog, paano mo Yuck. iniyakan yung taong yon, Yuck. mandidiri ka Oo. balang araw sa kanya at sa sarili mo. Sabihin mo sa sarili mo, ginawa ko yun. Bakit? Totoo yun, Diba? Parang, diba? Nagpakatanga ako ng ganon. Habol-habol ako ng ganyan. Diba? Alam ko na ngang mali. Alam ko na nga niloloko ko. Pero ganon pa rin ako. Ew, ba't ako ganon? Dadating yun. Oo. Siyempre, kapag wala ka pa doon, mahirap eh. Parang hindi mo pa maiisip na it will happen. But mangyayari at mangyayari talaga yan. Di ba? Ano yung bagay na naalala mo ngayon, partner? Yung ang kinilabutan ka, bakit mo siya ginawa dati? Yung meron akong hinabol sa jeep. Saan tumatakbo yung jeep? Nasa... Sa Buendia. Dito, sa may ano. Yung hindi po matraffic, yung mabilis talaga yung takbo. S-Lex. Sa ilalim ng S-Lex. Oo, Skyway 3 partner. Yung walang hintuan, ganun. Isipin mo. Isipin mo. oo. Yung literal na naghabol ka talaga, yung hinahabol mo talaga. Talaga? Naisip ko, ano yung naging ending habang hinahabol mo siya? syempre- Binaba ka ba niya? Siyempre hindi. Or nawala na yung jeep? Nawala na yung jeep. Ang bilis nung jeep eh. Feeling ko, na-earn na yung driver. Mamadali. Nagdadrama pa akong habol-habol doon. Oo. In fairness, parang medyo bumagal nung una. Tapos nung sabi ng driver, siguro ang bagal naman neto. Iwan ko na nga. Oo. Na feeling ko that time ang nararamdaman mo, yung awang-awa ka sa sarili mo, no? Correct. Na parang bakit ko to ginagawa? Oo. Parang deserve ko naman hindi maghabol ng ganun, yung ganun. Pero still, parang gusto mo pa rin balikan. Oo, Kahit na oo. ganun na yung ginawa mo, nagmukha kang tanga, gusto mo pa rin balikan ka. Tama. 'Di ba? Dadating talaga yan, yung sa mga moments talaga na pwede kang maging parte ng parada ng mga tanga. It will, mangyayari yon. Pero syempre, these are lessons to be learned always. 'Di ba? And always God has better plans. 'Di ba ang perfect description dyan is yung meme o yung photo ng isang bata na ano ba yun? Paano ko ba i-describe? Isang bata na kaharap niya si Lord. Oo. Tas yung batang yon, ayaw niyang i-let go yung manika niyang maliit. Ayaw niya, doon sa picture niya, ayaw niya i-let go yung manika niyang maliit kasi siguro mahal na mahal niya. Ito na talaga yung pinakabonggang manika sa buong mundo, ganyan, 'di ba? Tapos doon sa same picture na yon, partner, si Lord, may nakatago sa likod niya na isang malaking malaki at mas bonggang-bongga talagang manika. Oso. Ay, kala ko. Tunay pala. Polar bear. Polar bear ite, 'di ba? Eh, cute naman sila eh. Cute naman sila. Tsaka Oo. makatotohanan, 'di ba? Oo. Why not, 'di ba? So, ano man yung nakalagay sa likod ng kamay ni Lord, 'di ba? Whether Oo. it's a real oso, a real life manika. Basta ang kitang-kita dun sa photo na yun, partner, na mas malaki.
Mas Oo. malaki yung nakalaan para sa kanya. 'Di ba? Yun yung Correct. dun yung perfect description na minsan gusto nating magstay sa mga plano natin. Kasi palagay natin tama yung mga plano natin, ito yun kahit mali. Pero ang hindi Correct, natin alam, all you have to do is to let go of that manika. Parang dun sa bata sa picture. I-let go mo lang yung manika at ibibigay ni Lord sa'yo yung oso mo, di ba? Tama. Parang ang diba? bastos ng osos. Osos Ewan ko pala. ba sa cute, Oso. Di ba? Yung may bibigay pala siya sa'yo na mas malaki, Correct. mas bongga, higit pa dun sa hinihiling mo. Akala mo ito lang yung deserve ko eh. Yes. Itong maliit na manika na to, ang di mo alam, ang deserve mo pala, Barbie house. Totoo. May bahay. Hindi lang yung Barbie, kundi mismong may bahay, may kotse-kotsihan pa. O, di ba? Yung ganon. At kailangan talaga natin pagdaanan yung mga yung mga stages na ganun na masasaktan tayo, feeling natin kawawa tayo, inapi tayo kasi para maramdaman natin yung yung sweetness, 'di ba? Yes. Yung rainbow after the rain, para Correct. ma-appreciate natin siya. Kasi kung hindi natin pagdadaanan yung pain na yon, walang masyadong appreciation yung ibibigay sa atin. For example, another analogy, 'di ba yung laruan na gustong-gusto mo? 'Di ba kailangan mong kailangan mong paghirapan yung bagay na yon. Yes. Kailangan maka-experience ka ng ng struggle sa madaling salita. Kasi kung ibibigay sa iyo yon with instant gratification, okay, matutuwa ka pero hindi mo masyadong i-value. Correct. Kasi Diba? alam mo, nabadali mo lang siya nakuha eh. Yes, pero kung compared, halimbawa, kaya mo lang matatanggap yun kasi kailangan mong mag-aral na mabuti. Yes. Dapat ganito yung grades mo para makuha mo yung ito, di ba? Yes. So mas valuable yun para sa'yo. Tama, iingatan mo yun. Manika, sapatos, cellphone. Ano man kasi yan. bagay na pinaghirapan mo. Papaano pa kung tao? Yes. Diba? So that's true. life. Ganun talaga. And we're happy, Nikki, na ang ending, all's well that ends well. Yes. Maganda talaga kapag ikaw ay nagdedesisyon to do what is right. Natatama yung landas eh. Diba? Tama. Salamat, Nikki, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at nahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. At dun sa lahat ng mga kabisyo natin na excited na manalo ng papremyo. Oy! Nabi-feel good sila kapag sila ay sumasali sa mga papromo. O ayan, para sa lahat ng mga tambalanista natin dito sa Manila, eto na ang moment para manalo ng 1,000 pesos para sa ating fan scan. Kaya Manila, scan mo na! Ayan na, sa lahat ng mga nanonood sa atin sa FB Live ngayon, ay pa-flash po natin yung QR code ng Love Radio Manila. Yes, true. Kung hindi ka nanonood ng FB Live at may access ka sa mga Love Radio items kagaya ng calendar, ng sticker at kung Yan. ano pa man, meron din pong QR code yan. Correct. So pwede nyong gamitin yung QR code na yon para makasali sa ating promo. At tandaan, kailangan mag-scan ka dun sa oras na pinapascan namin kayo. Which Yes. is ngayon na, kabisyo. Scan mo na yan, naka-flash na po din yan sa ating screen sa mga nasa FB Live. Dun sa mga nakikinig sa atin sa radyo, walang access. Pwede nyo balikan to FB Live na to. Screenshot nyo na para may kopya na kayo, di ba? Yan, save nyo na. Save nyo na Tip yung agad-agad tip. sa true, di ba? Para gusto mo i-print mo pa kung mayaman Yan. ka, may printer kayo. Ganon. Ipalaminate mo kung may Sa laminator true. din kayo, di ba? Ganyan, mayaman kayo eh. Lagyan mo pa ng ID lace. Yan. Kasi Tas sabit mo sa kaya leeg nga, mo. correct. Tapos pakopya ka marami. Yan, kung mayaman ka, go. Go ahead and do it. Maraming ways para makaka-access po sa ating QR code. At ang ating question for today ay Ano ang tawag sa salo-salo ng pamilya sa bisperas ng Pasko? letter A, Noche Buena, letter B, Kamayan, or letter C. Boodle Fight. Yan, na madali lang, di ba? Ano ba yan? Pamigay nga yung tanong eh. Diyos ko, pag meron pang nagkamali. Feeling ko Boodle Fight talaga yun. Feeling ko talaga pag may nagkamali partner, talaga. Galit siya sa Pasko. Anyways, good luck ng Bonggels at lahat ng mga kabisyo natin na sumali mula Lunes hanggang today Thursday ay may chance pa rin kayong manalo bukas dahil bukas mas malaki po ang papremyo natin. Magkano ibibigay natin? 6,000 pesos! Gusto mo yun? Gusto natin yan. Bongga, diba? Diba? Nakaka-feel good yung balitang yan. Kaya lagi lang tumutok sa Love Radio for more of our fan scan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!